tangkong nga naa sa bote. Ini tangkong di naa sa botilya. Kini tangkong nga napod sa lata. So ini tayo makagulay ta. Ito malitos, nakabang-abang na malitos na to. Ito mga limon. Limon. Kung makulangan ka din ha, sa tangkong naidaghan dere. No? Pues gad kayo. Kini nakaabang na ni. Gusto sa akong wife nga kuan, gusto sa akong wife nga kilaw siya katong kuan kanang aning litos nga kanay sinugba pud ba o makalugar may katong palengke o makalugar preparan ni so kini kuan ni mandi akong kabisyan diri every night kung kuan kanang tapos na di koy kuan na ako'y kanang ini siya bawang ni bawang ahos baho yun niya is ahos yun kini bawang siya bawang alam ni siya sa lata mga lata baka ni lata chay gamay ko ini mga ahos na ahos napatay pizza yung inali pizza mga sili limon ako namunga na limon lang limon ay kanyo ako mga namunga na limon hey love, good morning morning la love happy na ta. Thank you. Morning sa tanan mga pinapunta ha.